Magandang araw po. Ito po ulit ang inyong kabady Gist, no? Naway na sa mabuti kayong kalagayan, mga kabady, no? Sa abang nanonood itong aking bagong video, no, na ipapalabas sa inyo, no? Tungkol naman sa showbiz, politika, pati na rin sa sports, no, mga kabady. Ang content nitong aking video, mga kabady. Ito ating tatalakayin ngayong araw, mga kabady, yung ibinulgar ni Joey De Leon sa pag-interview sa kanya sa isang station, sa isang TV, mga kabady. Ito po, ang sinabi niya kanina, mga kabady, na ang kanilang pag-alis sa TIP Incorporated ay ang dahilan na parang dahan-dahan na inaalis yung kanilang mga kasamang host, no? Katulad sila Raisa Medison, no? Paulo Ballesteros, Ryan na Agoncillo, no? Parang pinaplano po ng TIP Incorporated na nandoon pa sila na ito'y alisin at palitan. Kaya medyo masama po ang kanyang loob sa ganong sitwasyon at ang grupo nila tatlo ni TBG. Ito, maliban dyan, mga kabady, no, tinanong rin siya sa isang interview itong si Joey De Leon, dahin nyo na kung magkaroon na ng ire this coming July sa TV5, papalitan ba nila yung pangalan na Itbulaga, no? Medyo naiyak siya dito, medyo naging emotional yung kanyang sagot, kasi ang sabi niya, siya yung may gawa ng pangalan ng Itbulaga na yan, no? Siya mismo ang may gawa or may akda ng pangalan ng Itbulaga, no? Yun, medyo ang sabi niya, sariling sa kanya, tapos hindi magiging kanya. At parang emotional niya na sabi na parang kalabanin niya yung sarili niya. Kasi ngayon, tuloy-tuloy yung pag-iri ng nasabing Itbulaga sa Channel 7, Kapuso Channel, mga kabady. Yun ang kanyang binanggit. At kung mapalitan daw, ano bang title? Parang nagbiro, it na lang daw. It na lang dahil nabulaga na. Yan ang kanyang sinagot sa interview, no? Kung halimbawa mapalitan, mga kabady, ang nasabing pangalan ng non-time show, mga kabady, kung halimbawa mapalitan yan ang kanyang pagbibiro, no? It na dahil nabulaga na. Ayon, may isa pang tinanong sa kanya, paano po yung theme song ng Itbulaga na mula hulo hanggang pare? Ito yung pabirong sagot niya rin, mga kabady, no? Ay, sabi niya, pwede ba mula Tondo hanggang Makati? Ayan po ang pabirong sagot ni Joey De Leon, no? Matapos na maging emotional, nagbibiro na, mga kabady. Na talagang makita mo sa pagka-professional itong tao na to pagdating sa pag-arte, ano, naging emotional papunta po sa pagpapatawa, mga kabady. Yun ang aking napansin kanina habang siya'y ini-interview. At isa pa binanggit, at ako'y natatawa dito sa pagsasabi na kung halimbawa sinong mga host ang ginanong sa kanya ng reporter na o isang host sa TV station, sinong host ang pabalikin nila? Sinagot ba naman na pwede ba pabalikin nila si itong namayapa na ay nako, itong namayapa na si Francis M. Pwede ba yun? Medyo doon nga nakita ko ang kanyang pagka-professional, no? Nabanggit niya yan sa pag-interview sa kanya dito po sa isang TV station ng mga host, no? Medyo masama yung kanyang loob dahil yung sarili niyang gawa ng pangalang Itbulaga napunta sa iba, doon sa TIP Incorporated na under po sa Luzos family, tapos itong theme song ng Itbulaga na nandoon din po, ginagamit ngayon ng Kapuso Channel na under po sa TIP Incorporated, mga kabady, no? So ang isa pa sa mga rason dyan, pati pala itong si Min Mendoza, no, parang papalitan din,
na nasabing TIP Incorporated, no, sa nasabing nung show. Kaya siya, sila nag ano na na umalis o mag-resign sa nasabing TIP Incorporated kasi yung pagpapalakad parang nagbago na dahil sa new management yung may hawak. Yun ang pagkabanggit ni Dahenyo, Joey De Leon, sa pag-i-interview sa kanya sa nasabing programa ng stasyon ng TV ng host, no? Yun ang sinagot niya. Mga kabady, sa ngayon kanya-kanya na ang nagsilabasan yung sentimiento ng bawat kampo. Ang kampo naman ng nila TBG, pati si dating senador Tito Soto ay naglabas na rin ng kanyang mga inanakit, no, sa TIP Incorporated, no. Itong si sa kampo naman ng TIP Incorporated, itong si Mayor Bulit Halos Host, no, naglabas rin ng kanyang sentimiento. Kanya-kanya sila, pati itong si June Halos Host naglabas rin ng sentimiento. Yan ang aking ano kanina sa pag-search natin dito sa social media, no. Tuloy-tuloy ito ang pagdepensa ng kanilang sarili, ano. Ayan, no. Kumbaga sa basketball, bawat isa sa kanila ay nagdepensa ng kanilang sarili at nagkakaroon ng opensa. Oh, ito nabanggit rin ni Joey De Leon kanina po sa kanyang pag-interview na sila po ay 44 years na sa nasabing programa. 40 taon, 4, no? 44 years na sila sa programang Hit Bulaga, no? Tapos may 8 presidente na nakatapos ng kanilang termino at sila ay nasa Hit Bulaga pa. Isipin mo yan, 1979, ay ako maliit pa ko noon, 1979, no, mga kabady, no? No, isipin mo, 1979 until 2023, ngayon malipat sila sa TV5 at madagdagan ulit ang kanilang programa na napakahaba na ng panahon. Ganun talaga, maganda ang kanilang mga segment na ginawa at pinakita or content dito po sa nasabing nonsyo na itong na Hit Bulaga. Kaya atin nasundan to, atin nasundan itong Hit Bulaga, no? Itong programang ng TBG, no? Ng mga The Barkads, no? Yun ang sinabi ko. Kanya-kanya silang pag in-interview, kanya-kanya silang opinsa, kanya-kanya silang depensa. Kumbaga sa basketball, kailangan may opinsa, kailangan din may depensa para ikaw ay manalo. Ayan po mga kabady, yung nangyayari ngayon sa social media, no? Nangyayari ngayon sa ano, napaka-trending itong Hit Bulaga na to, no? Napaka-trending ngayon sa social media, mga kabady. Ulit, kabady, kung kayo ay hindi pa nakapag-subscribe dito sa aking channel, ako ay humingi sa inyo ng isang tulong. Pakipindot lang po ang subscribe button na sa baba, mga kabady, at para po kayo ay ma-notify kung ako ay may mga bagong video, mga kabady. Ulit, maraming salamat po sa inyong panonood at magandang araw muli.